Hey, what's up mga kalbo? Pauwi na ako ngayon sa bahay. Gutom na ako. Tapos tignan natin kung maraming pagkain sa bahay kasi natitipid ako ngayon mga kalbo kasi yung kapatid ko na disgrasya. Nag-iipon ako pang opera. Then, pauwi na ako. Gutom na ako. Nag-away pala kami ng GF ko mga kalbo kasi nakakainis naman kasi hindi nagte-text kung saan na siya. Tapos kung ano-ano pinag-iisip ko. Alam mo naman, parang bumabawi. And then away kami kanina. Sabi ko, kung babawi ka sa akin, sabihin mo na kasi tatanggapin ko naman. Pero joke lang yun, hindi ko kaya yun. Yun lang kasi nagloko kasi ako dati. Bilisan natin mga kalbo kasi nagalit na yung jowa ko. Nagalit na si Buglat. Tagal ko daw. Eh paano kasi pag out sa trabaho, nagmi-meeting pa yung mga officer namin sa ATL. Nagmi-meetingan niya, pre-meal na yan. Kasi mawawala na yung night debt. So bilisan natin, takbo na tayo kasi galit na si Buglat. Hey, sup mga kalbo. So bago ako umuwi dito, ako dumadaan sa tindahan nila ate. Yan ako bibili ng mga tsinelas tsaka sapatos. Yan, ayan. Ay te, hi ka muna sa vlog te. Yan. Nandiyo ako, pumipili na akong kayukay. Babe, Plada. Then may nabili ako dito, dalawa. Yan, mga kakalbo. Stephen Curry Golden State. Then Nike tsinelas. Bebenta natin yan. Dito na tayo sa bahay ngayon, no? And then kanina pa ako nagugutom. Titignan natin kung may pagkain dito kasi tignan nyo mga kakalbo, ang dumi ng kusina natin. And then tingnan natin kung ano ulam. So ayan yung kusina namin. Lagi na naabutan ko pag galing kong trabaho, no? Lagi yan mga kakalbo. Ayan. Then yung ginawa na dito, oy, mukhang nagluto sila. Luto sila ng ano to? Tikman natin to. Sarap. Talong siya mga kalbo. So walang kanin. Then tingnan natin dito sa ref. Ano meron? Kape. Hindi ko alam yung laman ng ref namin mga kalbo kasi lagi kami nasa work ng isang kapatid, and then yung pamangkin ko at saka tatlong kapatid andito lang sa bahay. May sakit. Ano? Ito pa. Meron dito sardinas na ginisa. Ito yung pinakaayaw ko sa lahat mga kalbo eh. Yung lagi silang nagtitira ng kanin sa rep. Ayan, ang dami. Meron pa din. Oh, ayan. O, see? Tingnan yung gano'ng katalino yung mga kapatid ko, mga kalbo. Milo. Napay. Ay,
ito pinakamalupit. Milo na nilagyan ng kanin. Sabay iniwan lang sa rep. 'Di ba? Ang galing. Ano to? Oh, leche plan. Dalawa. Then yeah. May chocolate pa dito mga kalbo. Nag-iisa ka dyan Royal. Ilabas ang kulit. So, ayun yung laman ng rep namin mga kalbo. Ng laman. So, wala tayong makakain. Mga kalbo lang ang makakain dito So, kakain lang tayo ng tinapay. Tsaka tirang sardinas na ginisa. So, yun lang kakainin natin kasi yun naman gaano kakalat yung kusina namin. Isang kapatid na tutulog na. Ito yung pinakamalupit kong kapatid na lahat nag-iiwan ng basura. Tulog. So, natin kasingin. Then itong kwarto na to, privacy to kasi alam mo na, magalit may dyan, may tiger. So, yun lang. See you next vlog. Bye bye.